or the 50 kilograms and below. Kung more than po siya, ay talaga pong dapat po siyang i-register whether it will be used as a common carrier or a private use. And sa nakikita naman po natin ay more than 50 kilos naman po yung mga bumabiyahe ng common carrier. In fact, Mr. Chair, as correctly pointed out by you, Mr. Chairman, yung iba po, yung naisasakay, 10 ang naisasakay. Kung electric bike lang, without the sidecar, I think it's below 50 kilograms. I would agree to that. Most of them, not all. Pero once nilagyan mo na yan ng sidecar, abot ng 85 at to 100 kilograms yan. So, hindi na sila pasok doon sa EVIDA law. Di ba? Tama? Therefore, they should be registered talaga. And then they should have a driver's license. So, karamihan ba dito sa mga e-trike operators kumuha ng driver's license sa LTO? Hindi po, Mr. Chair. Don't you think that they have to get a driver's license just like the tricycle drivers na nagsisecure ng driver's license? They should, Mr. Chair. As I said, kaya po, yun po ang uunahin, Mr. Chair. So they should, in that way, sorry, gusto ko lang mabilisan tayo. In that way, dapat meron ng coordination sa lahat ng LGU through DOTR, tawagan, magpatawag kayo ng meeting, ng DILG, DOTR, tapos kayo LTO, MMDA, PNP, pag-usapan nyo na, hey, dapat na kumuha ng driver's license mo ito. Even those drivers na hindi pa napasada yung kanilang e-trikes, pero pinanghatid sundo sa mga estudyante nila o puntang palengke. Para sa akin siguro, kailangan nilang driver's license para alam nila yung rules and regulations sa kalye natin. So when it comes to traffic, do you agree, sir? Yes po, Mr. Chair. Isa po yan sa ipinag-utos po ng ating Acting Secretary Panoy Lopez po na amin pong pag-aaralan together with our USEC for Legal po. Ang amin pong tingin, yun pong registro ng isang sasakyan ay iba po doon sa lisensya. Kasi kung under 4136 naman po, iba po yung section ng registration at yung section ng driver's license. At ang nakalagay naman po sa section 19 ng 4136, kung ikaw po ay magmamaneho ng isang motor vehicle, regardless whether it is to be registered or not, you should have a driver's license. So we're hoping on that provision, Mr. Chair, of course with in coordination po sa aming pong legal division po. Siguro through the DILG, pagsabihan nila na yung mga pinayagan nila na gumamit ng e-trike sa kanilang jurisdiction at namamasada na kumuha ng driver's license para magkaroon sila ng training at kaalaman tungkol sa proper way of using the road by driving their electric trikes or electric vehicles or what do you call it? Electric bikes or electric trikes. Tama po kayo dyan, Mr. Chair. In fact, mayroon pong circular po ang DILG issued in 2020, which it's the issuance of franchise of tricycles, which specifically mentioned po ang electric. Ang nakalagay po doon ay bago mabigyan ng prangkisa, it should be duly registered with LTO. And ibabangga naman po natin siya sa provision ng 4136. Kung registered po siya sa LTO, it should be driven by a driver's license holder. Very good. Okay, so what's gonna happen comes January 2, ata yung binigyan yung taning. So ano mangyari po pagdating ng January 2? Unang-una po, Mr. Chair, ang magiging focus po natin, of course, yung ginagamit po natin, yung mga ginagamit po as a common carrier, ang kailangan po in coordination with the DILG and the local government code, ay masigurado po na nakarehistro po doon po sa LTO. Okay, so maging klaro tayo. So starting January 2, kailangan itong mga e-trikes registered na sa LTO. Tama po, Mr. Chair. Okay. Paano naman? Ibig sabihin, okay. Teka muna. Isa-isa natin kasi para hindi magkalituan. Marami nanonood sa atin ngayon. Let's just talk about e-trikes muna. Yung electric vehicle o LEV na kinabitan ng sidecar. Whether yan ay pampasada o pang-personal use, ano po yung plano nyo doon? Again, ulitin ko, whether that's is pampasada o panghatid sundo lang, personal use.
e-trikes we're talking about. Anong plano niyo po doon? Well, Mr. Chair, kung lumagpas na po siya sa 50 kilos, regardless na po, kailangan na pong i-register. So yung isang e-bike po, pag nilagyan nga po natin yan ng sidecar, I'm pretty sure, Mr. Chair, it's more than 50 kilos. Definitely. So, ibig sabihin, whether pang ano mo yan, pang pasada or pang personal use at sundo sa eskwela, it has to be registered. Tama po, Mr. Chair. Yung e-trikes. Okay. At siyempre, ibang registration yan kumpara sa regular na mga tricycles. Tama? Tama Mas po. mura. So siguro meron kayong special lane para mas papabilis para dito sa mga nagpaparegister ng e-trikes. Special section, special unit. Huwag yung ihalo doon sa regular na pila. Tama po, Mr. Chair. Bukod po sa mas mura, bibigyan po namin sila ng special lane as provided naman po under the EVIDA law. At mas mabilis dapat yung proseso. Kasi binigyan sila ng paling hanggang January, dapat magbigay kayo ng maraming tao na mag-asikaso doon sa kanilang ginagawang registration. Tama po, Mr. Chair. Sabi ko siguro natin na magkaroon sila ng driver's license sa tingin nyo. DTR. Tama po, Mr. Chair. Yun nga po ang sabi nga po ni Yusek Ronulo, kasama po yan sa ilalabas po na isang department order. So yung driver's license nila, kahalintulad din sa driver's license ng mga tricycle driver, motorsiklo. Specialized, non-professional. Okay. So yung namamasada, professional dapat yun. Tama po. Okay. Doon sa mga, alam ba, mga tatay, nanay dyan, naghahatid sundo lang, gamit yung trike sa kanilang mga estudyante, they must have a non-professional driver's license. So siguro yung plaka, kailangan din na nadidefine. Kasi ito, kumbaga may kulang, na ito ay pampas na mamasada at ito hindi. Pag nakita nyo na, oy, nandaraya ka, namamasada ka, kolorom yan, yung samantala yung plaka mo, at saka yung driver's license mo, pang private use, right? So, prepared ka sa mga ganun senaryo. Yes po, Mr. Chair. Naghahanda na po tayo. In fact, isa rin po na pinaghahandaan natin, Mr. Chair, ay yung magkaroon po sila ng unique identification. Kasi base po sa aming pag-aaral, pare-parehas po yung... Wala po kasi silang motor number or chassis number. So, halos pare-parehas po yung mga makina or whatever we call that, pare-parehas po. So parang ang lalagyan po natin sila ng unique identification na pag ni-register na po natin. Okay. Now, January 2 binigyan yung taning, tama? Tama po, Mr. Okay. Nangyari, pagdating ng January 2 for the second time, pangalawang tanong, para hindi tayo magkalituan dito. Bago magdating ng January 2, ngayon pa lang ba, kayo po ba nakikipag-usap na sa mga taga-DILG, MMDA? Meron mang pag-uusap kayo? Para synchronize po yung gawin yung action. Siyempre, may gagawin kayo action. Kasunod noon, yung DILG may gagawin din action at MMDA at sabay-sabay kayo mag-disseminate ng information sa lahat ng mga, sa publiko at gumagamit ng trike at e-bikes. Yes po, Mr. Chair. Kano mangyari sa December 2? January 2 next year. January 2, Mr. Chair, isisiguro po namin na we've sufficient information by then. Ay kung siguro po namin, Mr. Chair. At para po by January 2, masunod po natin yung ating pong deadline na kung hindi po sila mag-register ay tapos gagamit po sila ng ating national road or ay huhulihin po natin sila. Sino manghuhuli? Well, LTO po, but we coordinate also with other law enforcement agencies such as HPG, and if we can also coordinate with the local government, we can force us, Mr. Chair, na amin pong guys. Okay, so ngayon pa lamang dapat may nakikita na kayo ng flow ng mga owners nito mga e-trikes na nagpaparegister. Meron na ba? Wala pa rin. So ibig sabihin, may inang information dissemination nyo if that's the case. Po. Di ba? Oh. Dapat kung nagbigay ka ng taring na January 2, panguhuli namin kayo, pag hindi ka nagpa-register, dapat by now, may pila-pila dyan sa LTO. Sabi ko, dapat meron kayo special lane, special section, dagdag ng tao. Hindi sila hamahalo sa mga regular na mga owners ng mga vehicles na nagpaparegister.
dapat meron silang special lane. Special na pila. At kung pwede, 5 linya yan para mas mapabilis. Ito mga e-tracks I'm talking about. Kasi you gave them a deadline. So if you give them a deadline, make sure na kaya niyo yung panindigan. Tama po, Mr. Chair. If we're talking out of those e-bikes, e-trikes nga po na above 50 kilograms, talaga naman pong under Avida law since it was passed in 2022, required naman po silang mag-register. So kaya So sorry ako, nahihirapan sa akin. Sa tingin mo ba, dagdagan pa natin, urong pa natin from January 2 to February 2? Kasi sabi mo, wala pa rin paparegister. Baka pa rin, di ba? Yeah, Mr. Chair, of course, taking into consideration po naman po yung ating po mga kababayan po na meron nagmamay-ari po ng mga e-trikes, e-bikes, kung sa tingin po namin ay hindi po naging sapat ang aming pong ginawa na information drive. Ganito, I'll give you 3 days to think it over. Kasi para sa akin, akala ko okay na January 2, pero sabi mo, hanggang ngayon, wala pa rin nagpaparegister, wala pa rin kayong pila. Meron? Dapat meron na kayong sariling pila para sa mga e-trikes, sa mga e-bikes na gusto magparegister, special lane, stuff like that, all over the country, para mapanindigan nyo yung deadline na binigyan ninyo. So, comes deadline, at yung mga nakikita mo dyan sa kalye, hindi pa sumusunod, pwede nyo hulihin. Magalit na siya sa magalit. Diba? So kung sabi mo, wala pa rin pumpuing pila doon sa LTO para magpa-register ng mga e-trikes, up to now, baka hindi nyo makuha yung deadline. Ano sa palagay nyo? Tama po, Mr. Chair. Ang pag-extend naman po doon sa deadline na amin pong gusto ko kayo na ano sa tingin nyo. So anyway, I'll give you 3 days. Pag-isipan nyo. Gumawa kayo ng mga programa na para masiguro na magiging maayos yung implementation nitong bago yung polisiya na kapag ganitong araw hindi pa kayo registered, pag-uuli naman kayo, i-impound namin kayo. Okay? Para maging fair din naman doon sa mga e-trikes operator. Diba? Huwag yung pawara-wara na January 2, yari kayo. Tapos wala pala kayong mga print na mga programa para sila po yung makapag-register na mabilisan, maayos. Diba? Now, I'll talk to tricycle operators. Kasi meron ba tayong tricycle operators dito? Virtually present po. NACTODAP is Mr. David Garcia. Kasi may reklamo sa akin mga tricycle drivers eh. Okay, Mr. Garcia, ano po yung opinion nyo dito sa issue na pinag-uusapan natin ngayon? Unang-una po sa kaalaman ng lahat, rehistrado po kami at may prangkisa kami. Kayo po mga tricycle operators? Yung mga electric, nag-umpisa po ito yung bilang suporta sa programa ng gobyerno na mag-donate ang national government sa mga LGUs ng 3,000 units na inutang sa Asian Development Bank na $30 million. Mm-hmm. So, nung panahon na yon, ang iniisip namin, dahil ang electric vehicle consistent din sa Cleaner Act, Energy Efficiency Act, Climate Change Act, nangutang kami sa Agribank, 28 million. Sumugal kami rito, parang transition lang. Mm-hmm. Pero lately, dapat naman talaga yung public safety mangibabaw. Mm-hmm. Sumulat kami sa Department of Transportation, magpo 4 wheels na rin kami. Talagang galing kami sa 4 wheels. Dati jeepney operator po kayo? Hindi po. Nag-umpisa kami ng multicab. Pakiayos kayo yung microphone ni sir. Hello. Hirapan ng sir. Sige, baka Nag-umpisa kami ng multicab po. Multicab po kayo dati? Kasi nagkaroon ng Malacanang, ini-encourage yung TODA na mag-kooperatiba. Okay. Mag-multicab. Okay po. Nung panahon ng pandemic, yung donation ng Department of Energy, ginamit naming emergency response vehicle. Okay. Tapos, tinuloy na namin. $30 million po yun, ha? Oo, $30 million. Department of Energy. Hindi. Sa LGU. Galing sa DOE. Sa DOE. LGU, papunta sa amin.
Okay. Pero saan po original ng perang yon? Galing sa Department of Energy $30 million is to DOE and then LGU. Okay. So, deployment plan. Approved ng Department of Energy. Yung rota namin, galing dito. Binigyan kami ng prangkisa ng LGU. okay. So, yun yung istorya namin. At ngayon, humihingi kami ng tulong sa Department of Transportation. Magpo-4 wheels kami. Always na multi-cap po Hindi ito. po, electric. Electric vehicle. Po. Okay. Kasi nga, National Road, EDSA. Okay. Parang sa ganun, hindi naman masahin yung naging Tugon sa inyo ng LTO. sa namin, multi-cab 4 wheels eh. Okay. Tapos nag-e-trike kami, ngayon, magpo-4 wheels kami. Kung talagang bawal na i-trike sa National Road. Kayo po ngayon ay e-trike Opo. operator. May lisensya po kayo siya. Meron. Okay. Pero yung e-trike niyo po, hindi register sa LTO. Nakaregister po. Meron kasi nakaregister, meron hindi. Di naman nakaregister kasi ang classification namin L5 eh. Pero wala po kayong TPL. Kasi kung nakabangga po yung inyong Meron. e-trike, Hindi kami mariregister kung wala ka. Meron pa kami people. register po sa LTO, ang sinasabi ko po hindi register. So, at least kayo po sumunod sa pasok sa sistema. Opo. Okay. Yung pinag-usapan kasi dito hindi pasok sa sistema. So, wala problema po sa inyo. Opo. So, ano po hinaing nyo? Nakakadalawang sulat na ho kami Kanino po? sa Department of Transportation. Dahil? Gusto namin magkaroon ng alternative livelihood eh. Dahil yung i-trike ngayon. yes, pero yung purpose namin, just in case in the future, mawala yung e-trike namin, meron kami alternative. Kasi nabigyan na kami sa utang, 28 million sa Agribank eh. Loan po. So, nagbabayad kayo sa loan hanggang ngayon. Opo. Para doon sana sa ano yan, sa multi-cab. Sa e-trike ko, sa e-trike. So, nagpapasada na kayo ng e-trike. So, may kumikita na kayo, may pambayad na kayo sa loan nyo. Opo, pero naman ho, yun na nga ho, kung mapipace out, hindi kami makakabayad sa utang. Sir, hindi ipag-pace ng e-trike. Trust me, believe me. Hindi po tayo nandito ngayon para i-pace out e-trike. I'm sorry. Siyempre, then, mali yata ang resource person na kuha natin. Ang gusto ang resource person from the Tricycle Drivers Association. Yes. Meron? Sorry, sir, ha? Sir, Kasi, sir, ikaw nasa sistema ka na. Okay ka na, sir? Okay, kasi meron ka ng e-trike, fully registered, may driver's license ka, etc. Then, walang problema po sa inyo. Apo, salamat So, po. sa tamang sistema. Opo. Ang pinag-usapan mo dito yung wala sa tamang sistema. Okay. Walang problema sa iyo. So, dapat hindi si sir in-invite natin. We have to resource persons invited. Hindi, kasi sa kanya, ang problema lang niya ay yung loan niya. Yes, opo. O di nakakabayad siya sa loan niya dahil meron siyang e-trike, hindi naman pinagbabawal natin dito ngayon. So, yung utang niya sa DOE o sa LGU, nababayaran niya dahil kumikita yung e-trike niya. Yes, sir. Okay. So, doon ako sa mga tricycle drivers na nagreklamo dahil kinakain doon ang kita nila itong mga e-trike operators. We also have with us Sabi si Sir, walang problema si Mr. Garcia. Sino knocked up, sir, yung mga combustion engine na tricycles. saan? Virtually present, Mr. Ariel Lim. Mr. Ariel, magandang hapon po, Mr. Lam, sir. Mr. Lam? Sir, can you unmute your microphone, please, Mr. Lim? Hindi natin marinig si Mr. Lim. Mr. Lim, you are on mute. Okay, inaayos yung ano, Mr. Lim. Ayusin mo na audio ni Mr. Lim. Bigyan natin yung okay, may nabanggit. Tuloy, nabanggit na rin lang yung $30 million US dollars from ADB nung panahon ng pandemic. Ano ba ito? Grant o pautang ng ADB at binigay sa DOE at ang DOE pinautang sa LG, pinasa sa LGU tapos yung LGU pinautang sa mga operators, Apo. cycle operators. Sa grant? Hindi po. Loan po, Mr. Chair. Pwede po kaming mag-submit ng official documentation po sa office nyo. Itong $30 million. Iba-ibang local government units po. So, yung ADB nagpa-loan sa inyo Ng e-trike.
bumili po ng e-trike and then pambili po ng e-trike and yes po. So, sino decide kung sino mag-manufacture ng e-trike? Was there a bidding? Nagkaroon ba ng bidding? ADB po. ADB. Nag-decide? Yes. No, ang ADB nagsabi, gusto namin ng e-trike. Papahutang kami ng 30 million. You sure hindi grant ito? Opo, hindi. Okay. 30 million para i-promote yung LEV. Diba? Yes, sir. Para environment friendly at ibigay sa ito para naman ipasa nyo sa LGU. Yes po. And then yung LGU na po yung maghahanap ng meron silang parang mechanism na kung sino yung qualified na makapag-loan para dun sa, kasi papaloan po yun dun sa mga operator kagaya po ni Sir. So, sino naman kung sino qualified yun sa 30 million dollars loan? Po, si LGU. Pwede po kaming mag-submit, sir, ng official documentation po sa office nyo regarding the e-trike project. Yung 30 million dollars, we're talking about billions to more than a billion. Okay? Yes, sir. Sino mga LGU na kinabang dito sa 30 million dollars or more than 1 billion pesos? Wala po akong dalang listahan po nung... At ibigay niyo po. Opo, Kailangan po yan. Yes, sir. Kasi katulad nitong system, Mr. Garcia, nagreklamo siya, paano niya mababayaran daw yung loan niya. Sabi ko, kumikita naman siya. Kahit pa paano. Pero ang issue dito ngayon, $30 million, that's more than, magkanin, 1 point something billion pesos. So lahat ba ng local government units na bigyan nito? Hindi po, sir. Yeah. Kasi meron silang qualification dapat yung may mga LGU po na qualified sana, hindi po. So sino naghawak ng pera? LGU? Sino? Hindi Sure. Hindi ako sure, sir. Hindi, you have to be sure. We're talking about billions of pesos here. Apo, So, ulitin natin na from ADB, sabi ng ADB, magpapautang kami sa inyo ng $30 million para ikalat nyo sa lahat ng LGU pambili ng electric tricycle, panghanap buhay. Okay, para environment friendly. Apo. So ngayon, ang DOE, bigay yan sa mga makers. Hindi po. ADB po yung ang nagpabid ng mga tricycle. Okay, from ADB, akala ko dumaan mo sa inyo sa DOE. Hindi ko kabisado, Chair. Kuhan po, sir. Mr. Chair, ang process po ng ADB yung sinunod ng Department of Energy. Process, sir. Sila po nagpabid ng mga and then binigay po kay DOE yung mga tricycle na yon for the So, identification. ang naghanap ng mga manufacturers ng electric Opo, sila po nag-identify through their bidding process. Opo. building process. Ngayon, may nanalo. So, kung sino man yung mga nanalo, ibigay natin sa DLG. Hindi po dumaan kay DOE yung pera. DOE po yung parang recipient, facilitate nung anong yon. And then para po may Kasi kaya yung $30 million, kanino pumunta yun? hindi ko po alam. Okay, may nanalo. Halimbawa, ABC Electric Trike Corporation o Company, whatever. Okay, sige, may nanalo na. Ngayon, yung $30 million, sino po nag-receive noon? Hindi naman dumiretso sa mga tricycle? Hindi. Operators, sa mga trike operators. E-trike. Parang payment po ng from ADB to the winning bidder, hindi po kami sure kung sino po ang BMAC. BMAC daw po. Sino yung BMAC? Manufacturer po ng e-trike. So, ibig sabihin, ang ginawa ng ADB, yung $30 million binigay sa BMAC? Yes. Sila po yung nanalo sa bidding Ang binonate sa local government units, yung e-trike. E-trike na. Okay. Okay, so yung e-trike, yung dumating sa LGU. Okay, so walang perang nahawakan yung LGU. Very good. So, hindi ang gumawa ng sistema, nanalo yung BMAC, and then bumuo sila ng 1 billion pesos more at pinakalat po yun. Tama. And pero sa LGU, na meron silang mga programa na sila po ay naglo-loan sa bangko at pinalulong din sa mga pinalulong din sa mga Mr. Senator, yung kooperatiba namin nila, AC Villa,
Diretso kami sa bangko naglo-loan, hindi dumadaan sa LGU. Okay, maganda naman. Pero pag kumukuha po kayo ng permit sa LGU to operate, meron po kayong bayad. Is that the hindi naman TRB yan kasi tricycle yun eh. TRU, iba rin yun, Tricycle Regulatory Unit. Yung franchise po namin ang gagaling sa local government units. Ano pong tawag doon sa franchise nyo? Certificate of Public Convenience. Parang ano rin, support. Di ba sa tricycle po may TRU, may TRB. Sa ano po? Kayo. Tricycle Pedicab Franchising Regulatory Office. Ayun, doon kayo dumadaan. PA Sibilya po. Okay, good. Ngayon, kausapin natin itong I'd like to acknowledge the presence of Senator Risa Ontiveros. Morning, Chair. Good morning po, ma'am. Okay. Si Mr. Ariel Lim, may audio na. Mr. Lim? Yes, magandang umaga po. Magandang umaga, Mr. Senator, Mr. Chairman, at lahat po ng mga nandyan. Kukunan po namin kayo ng dito sa issue pinag-usapan namin tungkol sa e-bike and e-trikes po, Sir Lim. Yes po, maraming salamat po sa inyo, Senator, Chairman, dahil napag-usapan na po ito. Actually po, babalikan ko lang lahat yung pinag-uusapan natin. Nagsimula po ito nung naglabas po ng pondo ang DBP. Okay, ang dapat pong kausap kasi dito, mga TODA, para po mag-change kami from gasoline fuel engine to electric. Ang nangyari po, hindi po kami ang kinuusap. Ang kinuusap po ang mga local government units. So, hindi po sa amin napunta, nagkaroon po ng mga pag-uusap tungkol sa LGU at saka sa DBP, Development Bank, Asian Development Bank, doon po napunta yung pondo. Okay, so wala na po kaming magawa dahil nandun na, nagpatakbo po mga lokal na pamahalaan. That's why hindi kami mga pagreklamo. Then dumating po yung pandemic. Pagdating po ng pandemic, dumating na po yung bawal lumabas yung mga sasakyan. Dumami po itong mga motorcycle na ito pong mga e-vehicle. Ako po'y nagreklamo kagad, that is 2021, sa DTI. Una-una, sinabi ko, bakit pinabayaan natin dumami ito samantalang wala pa namang malinaw na batas dahil ang EBITDA law ginagawa 2022 pa lumabas. So, ang nangyari po, hindi na control. Way back po 2023 last quarter, nagpatawag po ng hearing si Senator Grace po, siya po ang chairman bago nyo napalitan. Pinag-usapan na po namin ito. Ang sinabi ko nga, paano natin ngayon sisitahin yan, uhulihin, napakarami na. Wala tayong control. Ito na ang malaking problema. So ang sinabi ko noon, baka pwede, kung ulihin natin, baka pwedeng idaan muna natin ito sa LGU through barangay level. Kasi na sumasampa na po, ginawa ng tricycle. Yung mga maliliit na bisikleta ay na e-bike, motorcycle po pinag-usapan, nilagyan ng sidecar, nung mga dating sidecar ng mga pedicab at jack. So ang nangyari ngayon, nakalaban na sila ng mga tricycle. So nag-complain na po ako na baka dapat bawalan. Ang problema, wala po kami magawa kasi ang local government units po nagbibigay ng prangkisa sa mga tricycle. So political will po ang sinabi ko ng hearing. Kung wala tayong political will, politika na naman ang pupuntahan. Talagang ganito kagulo ang transportasyon natin. Hanggang pumasok na po, kasi po dalawang ginagalawan ko, yung NACTODAP at yung National Public Transport Coalition na ang kasama ko naman, iba't ibang grupo, from truckers hanggang jeepney hanggang taxi. So, I try my best, Mr. Chair, na pag-usapan na tayusin ito. Nagpapasalamat po ako sa LTO kay Asek Lacanilaw, kay ED Greg, dahil yung sinabi nila nung nakaraan lang, nahuhulihin, sabi ko, pag hinuli nyo yan, magwawala na naman yung mga tao kasi hindi nila alam, hindi nila kasalanan kung bakit sila bumili dahil pinayagan yung magbenta. Ngayon, walang requirements. Hindi po katulad sa tricycle. Pag bibili ka po sa ibang lugar, sa mga probinsya, sa iba pong lugar, Mr. Chair, pag bibili ka ng tricycle, unang tatanungin sa motorcycle, anong gagawin mo? Single ba o pan-tricycle? Pag pan-tricycle, kumuha ka muna ng certification, ng clearance sa local government na papayagan ka mag-tricycle. Dito po, wala. Yan po ang naging problema. Baka kung gawin mo pasada o kabitan o kusing naman yun, o kabitan mo ng sidecar, bahala ka, parang ganon. At ipapasada mo kung gusto mo.
Tama po kayo. Dito po Okay. nagsimula yung problema. Sige po. Sir, mamaya kasi 10 o'clock, medyo lampasan ng oras. Mukhang kapusin tayo. Unless kung meron muna sabihin tungkol sa issue, si Senator Riza, pinag-usapan Okay lang natin po, yung Chair. e-bike. Nakikinig po ako para sumuporta sa kanila. Salamat, Chair. So, wala. So, Susunod na po. LTO, DOTR, and then DILG, DOE, and MMDA, and of course PNP Highway Patrol, DTI, mag-usap-usap kayo, come up with a comprehensive plan tungkol dito sa pag-regulate sa e-trike especially. Okay? I think January is not enough. Kung akong tatanungin hindi sapat na araw yon. Sabi niyo, manghuli na kayo, mag-impound. Pag hindi nag-register, so wala pa naman kayong mga pila para special lane para sa mga ito. Ano sa palagay niyo? Pero kung sa tingin niyo kaya, then so be it, January 2. Mr. Chair, considering the holidays po, yun pong na-confirm din po kay Yusek Ronulo, we'll give ourselves 30 working days po. Hindi po natin isasama ang holidays, hindi rin po natin isasama ang Sabado-Linggo. So bibilangan niyo po yan, and then I want you to do this in the next 3 days, i-disseminate yung information na yan kung ano talaga yung deadline minus the holidays. Tama po. Yes, po, Mr. Chair. Okay. So, yan muna. For lack of trivial time, I would like to suspend this meeting. Thank you for attending today's consultative meeting. Thank you, ladies and gentlemen. So, pwede po muna kayo umuwi kasi papalit na po yung DOTR para doon sa Prime Water. Thank you.